Dito sa hotel namin, no? Sobrang lamig ngayon. Nagmo-moist na yung bintana. Sobrang mahamog sa labas. Yan. Dumating na rin yung ating breakfast. Ano ang ating almusal ngayong araw? Okay. Tinapay. Tingin ko, ito ay pineapple juice. Okay, pineapple juice. Okay, scrambled egg with ham, bacon, tsaka cheese. Mixed fruits. Pineapple, watermelon, melon. Yun lang. Itong variants lang. Yay, French toast. Yan. What is up, guys? It's your boy Jeremy. Nandito tayo ngayon sa Matarani, Peru. Today is October 16, Sunday dito sa Peru. Hapon, nag-birthday tayo, no? October 15. Ngayon na lang uli nakapag-vlog kasi medyo busy. Siyempre, bago sa pa, maraming kailangan pag-aralan, familiarization, kung ano-ano pa. Medyo magulong dito sa part ng Matarani. Galaw yung barko. Anyhow, hindi ko na-vlog yung pag-join ko, no? Kasi kakaiba yung joining ko this year. Medyo magulo. Pero okay naman. Araos, yan. Nandito na tayo sa barko. Kala ko hindi na naman matutuloy. October 1 ako sumampa. So, nakaka-16 days na tayo. So far, so good. Maganda yung barko. Maganda yung barko. Okay yung mga machineries. At so far, lahat ay working normally. So, September 17 tayo umalis nun sa Pilipinas. Ang tagal natin nag-hotel doon, sobrang tagal. 7 days sa hotel, then sampa na sa barko. Kaso nagkaroon ng problema, sobrang kakaibang problema. Napigilan na sumampa ako kagad, ako lang, anim kami. Yung lima, after 7 days, pinapunta na sa barko. Ako naiwan. Kaya medyo tumagal pa ako ng another 7 days doon. Pero hindi naman inaabot ang 7 days, mga 6 or 5 yata siguro. Bago ako nakasampa mag-isa. Yun, pahirapan ang pagsampa kasi ang daming papers na inayos para sa akin. Yung barko nasa Anchorage na. So hindi siya nakadikit sa puerto. Kaya kailangan pang sumakay ng pilot boat. Maliit lang siya. Maliit lang siya na bangka na maghahatid sa akin papunta dun sa Anchorage area kung saan nandun yung barko. Ang mahirap din na part kasi yung barko walang kargada. Pag walang kargada yung barko, let's say ito yung tubig, then ito yung barko mas nakaangat. Hindi siya nakalugog kasi walang laman eh. Kaya yung barko nakaangat. Sobrang taas ng angat. Parang 13 meters ata. Hindi ako sure sa number pero sobrang taas. At yung way para umakyat ako sa barko is through pilot ladder. Hindi gumamit ng combination ladder. Pilot ladder lang. Ang pilot ladder is parang mga kahoy and then merong lubid. Okay lang kung akyatan. Walang problema. Ang problema kasi pag ganun yung inakyatan natin, gumigewang-gewang yung pilot ladder. Ayusin ko lang camera. Yung pilot ladder, gumigewang-gewang. So pag apak ka, gagalo ka ng ganun. Kapit ka, gagalo na naman ng ganun. Hindi siya solid, hindi siya straight. So gagalaw at gagalaw siya. Parang yung nakikita natin sa mga umaakyat sa helicopter, 'di ba? Pansin natin, bakit ang bagal nila, bakit ang tagal nila? Iakyatan lang naman kahit lahat mabilis. Hindi, dahil gumagalaw-galaw. Yung puwersa mo umiiba. Lalo pag-apak mo, parang gagalaw ka pa backwards, gagalaw ka pa forward. 'Yun yung naging mahirap na part. At ang mali ko pa noon, umakyat ako, suot-suot ko yung backpack ko. Yung backpack ko na may lamang papeles, dokumento, laptop, charger, yung bag ko sa ko yung weight niya is about 8 to 10 kilograms. Suot-suot ko yung sa likod habang umaakyat ako dun sa pilot ladder na ang taas ay 13 meters. Yun, mahirap yung naging sampa ko dito sa barko. Good thing, napakaganda ng barko. Maganda ang barko, maayos yung mga makinarya. So far, so good. 16 days na nag-stay tayo dito. Okay naman. Yun.
So yun, hapon na. 5:30 na ng gabi dito. Almost sunset. Medyo maingay, ganito talaga lagi dito. Tunog ng makinarya ang maririnig mo. Araw-araw, everyday, all the time. Baka bukas, October 17, is masok na kami sa port. Kami na yung nakaschedule pumasok sa port bukas. Then, saglit na kami doon, mga isang araw ng araw. Then, pupunta naman kami sa Callao next. Callao, Peru pa rin yun. Saglit lang din kami doon, mga isang araw lang din. Tapos, Long Beach, California naman, para mag-bunkering. Then, yung cargamento ay dadalhin namin sa China at Japan. Yung biyahe, aabot ng 40 days. Ganun kahabang walang internet connection, kaya wala rin tayong ma-upload, malamang sa malamang. Pero try natin kumuha ng mga videos at mag-vlog pa rin hanggat merong oras at may iba-vlog. Hanap tayo ng mga bagay na interesting na meron dito sa barko at i-share natin sa inyo. Alright! Sunset. Kaso hinarangan ng ulap. Ito yung bulubundukin dito sa Matarani. Orange yung kulay ng bundok nila, no? Tapos halos walang green. Alam, mga puno-puno. Ayun, no, naghihintay din yung barko na yun, no? Nandun yung puerto.